Kala ko ba wala siyang pasok? Kala ko ba wala bang pasok? Sabi mo. Ano oras ang labas niya? Ay. Ikay mo naman. Diyan ka na dito ka. Wala ka, pasok ka pa. May pasok ka, ah? Bakit lang yan? Buhay naman to. Dito ka na, Dito oh. ka, dito ka na lang. Tatanaw. Dito ka na, Dek. Para malaki. Ganyan yan, every time na nakikita niya, hindi niya nakakakilala eh. Ano oras ang pasok mo? Alam mo na, sumakit lang yan. Ang dami na. Ang dami na, sobra. Sobrang na ka sa bagahe? Hindi pa yan? Saan ba kayo? Sa Pilipinas. Hindi. Ano? Diyan sa Macau? Dami bigyan. Hindi ba delay ang flight? Bawasan mo. Sige, diyan mo na lang. Stuck ko na lang sa bahay. Kaya pala ang bigat yung ano eh. Ayun lang, magaan lang yan. Tingnan. Hindi pwede ako sa Dennis. Ito mo na lang. Give it. Thank you. Saan si Lloyd? Sorry po, pero mami, pag-uwi ng bahay. Akin yan. Si Ate Tex. Mama Tex, si Ate Tex. Ha? Tex lang. Ano yun mo? Order mo. Iya. Si tita na yan. Si tita na, ano mo? Hindi mo naman. Wala kayo na po. Ay, Lagay mo yung rice doon. Hindi. Sabi, day off. Tapos biglang pinapasok. Ano kinakain? Ano yan? Ano? Chicken? Seaweed. Ay, yan. Dalawa yan. Kape yan, may kape. Ano? Para ano rin, para buhay tayo. At ay kung Yan pa. Dito mo. Dito meron. chicken. Kukuha na lang ako ng mga sabi ko kay tita, mating ko, hindi na naman tumapupunta. Oh, hindi. Pag ito mga Excuse me. Ako ang pinakamaaga. Flight na yun eh. Hindi pwede mali. Ako maaga. flight si Riel. O hindi flight to. Late talaga kami. po. Update po. Ay, Bika eh. Hala ko malis. Nauna ni tatay. Sa Pilipinas, andyan lang pala sa baro. Nandito. Kaya nga hindi pa nauwi si Bia, di ba? Kasi tama na nandito. Sabihin nyo na lang dyan. Ganyan. Dito yan. Wala nang stay. Kaya. Isahin mo na lang yung kanin. Kumuha ka muna ng kanin. Meron pa isa doon. Rice. Pineapple. Ate ano, ate ba na yan? Ate ano, kuha ka ng ulan. Sabi mo, maaga ka. Gusto mo ba yung labubo? May labubo doon. Ay, labubo. Labubo? Labubo. Kaibigan na lang yung matanda. Hindi yan na yun. Para saan? Wala, andyan yung toys na labubo. Oh? Ah. Ito na yun. Why? Oo. Kuha ka ng ano yung ano. Riyan. Anong ano mo? Riyan, order mo siya. Yan. Kayo. Yan. Riyan. Ay, bibigay ko na kay Mimoy. Ay, bimoy-moy na nga lang Mimoy yan. na lang to. Gusto kay Mimoy? Gusto mo kay Mimoy? Bigyan mo ba si Tita Dayan? Si tita na, oh. Si tita na, oh. Eh, ano ba, be? Be. Ano nanigas na naman? Ayan, nanigas ka na naman, oh. Labubo. Labubo. Bigyan ko na sa kanila na. Bigay na nga, bigay mo na. Thank you po. Tingin mo, tingin mo. Dali na, bibigay ko na sa iba to. Sige na.
Labubo. Alam mo yung nagka-viral na bata na pag nakano ng atensyon, Ako na. nagdidipos. Maingay ka kanina, Bea. Ano drinks mo? Tekla. Drinks mo. Mango? Passion, ganon? Ito. Passion fruit, mango? Kaya nga eh. Oo nga. May nagdadaan na kami ganyan, may katuturan. Apart? Ganyan lang. Yung maliit lang, 200 something. Nakita namin nga po. May alam na ba si ano to? May alam na? Sinuwento mo na ako? Naman? Hindi ako makakita kasi tawag mo kung ano yung lagi akong muli. Ay, hindi naikot ulo, original. Ay, classmate ka na ba ito? Oo nga. At ano? Ano yung kukulit na anong doon sa akin nyo? Ano yan eh? Yung sago? Oh, yung yan ba yung mango? Ito mango din to. Ito mango lahat naman mango eh. Ayoko nung may ganyan, gusto ko yung may... Yan. Alam mo no? Tago yan eh. Oo. Yan na, gusto na. Iya, papadayet. Yes. Ay, ayaw niya. Gawit Yo. Gawit kan? Tapos nila lang ito naman niya. Kasi mama. Pagalitan mo ito ng... Hindi ako kinabahan. Nag-order ako. Kasi Ba't ayaw Mia? Take outan mo pa si Noy. Mag-order ka ng pagkagabi. Ay, ayaw. Tama nga. Tayo man ba mag-dobre? Kaya nga eh. Oh, at walang pera. Aralin na ako. May Alam mo, kailan mo hindi naman. Hindi niyo pagbalik ko, nag-blow up ako, 0.5200. Sabi na kanina na sabi. Ay, sa mga makakapagpalibad na din. Ano ba ba? Gaganda ako 0.500. Per month na kasi kailangan ko na. Magkakasabay ka ng ano? Yan mo ako nila. Ewan ko sa'yo. Tapos hindi ka naman nagre-reply sa akin. Bahala ka. Akala mo mangungutang eh. Hindi naman nagre-reply. Anong chat mo? Hindi mo yung huling chat ko sa ikatlo na. Wala pa rin yung reply mo. Wala. Kay boses. Okay, magkakalapit na tayo. Hindi na ako mangungutang. Ay, nagpura. Tayo. Wait ka. Bago sa ito? Kakapalit lang ng screen. Pizza hindi na? Ayan, yung chat ko tayo sa bulibili. Pizza hindi na? Meron na yun eh. Meron na? Tama naman. Marami na meron pag nakatawagan ka. Ano? Kuha Ikatatawa. ako ng squid saka chicken. Kaya tayo naman sa kanya. Kuha mo chicken saka squid. May Gcash ka ba? Ano? May send din ako. Sa pinsan, kapagan ko lang kay ate. Isang ano lang, ano yung pagdating ko. Wala ka pa naman, nag-graduation lang yun. Ano ba? Graduation. Ano wala? Yung ano, Yung dalin mo ang yun ano ah. Anin mo yung ano yung SM na bag ah. Doon nilagay lahat ng mga... Makakabili ko ba maliit na chocolate? Kami meron. Ang carry kaya? Hindi, kika yung anin mo yung hand carry 15 kilo. Nagbabayad ka lang 1.4. Ano nakakatakot kasi eh. Hindi, masyado madami. Mm. Ayoko na. Kalat mo lang. Dalhin mo yung bag ko. Sa ano yung tekla?
Yung black, yung black. Si Lloyd sila sa Hong Kong siya. Ilan din pinipili yung pero may kita daw extita na nag-deny na sila. Kasi di ba, kailangan i-blue card ka. Di ba kasi yun yung ano, yun yung dati yun yung China. Kaya ginawa na lang ginagawa natin. Suka pa ay. Bagal mo lang, right? Ano ka? Ito lang daw kaya sapat na. Suka. Harap. Ano? Ayan. Kaya pa ako mo na Ito mo nga order. Check mo muna yung mga, check mo muna yung mga ano, taka nga. Asa yung mga ano, order. Ilan yung lahat ng jam? Hindi, isa lang ang kulang. Ha? Ano yan? Ano ba? Taw-taw mo ketchup. Ito ma? Para masarap. May lasa. May lasa na. Taw-taw mo. Ano pa? Yun lang yan. Yung corn. Wala ko yung order na gano'n. Bukas pa rin magta-typhoon 8. Mamaya daw gabi. Mamaya daw. Baka na nga muna. Nabi na sa akin na amo ko gabi. Kaya nga, Hindi naman sa katrabaho sa nung nanood sila ng ano, ng news. Ano daw yun, update daw talaga yun. update pero walang sinabi ng oras. Alam mo naman yan, madaling araw ng ano yan. Wala pa ako sa TV. Madaling araw. PBM nga. Wala akong sinabi ko sa TV. Kapay flight sila, kaya hindi. French fries. Mamaya na. Mango yan. Mango yan. Mango yan. Mango yan. Mga manggaram. Ano ba? Hindi. Ito ay. Mabaong kayong pagkain ka, ano, kahit mabaong, layo ng biyahe mo kasi. Hindi, mag-take-home na lang. Bumili na lang ng ano. Ano? Burger lang. Burger magdadala sa ano, Jollibee. Ay, noon? Sa kanila lang. Kaya ang taba-taba mo na, ano ka ba naman? Wala ka pang burger. Hindi naman kasi ako nag-book ng ticket eh. Hindi ka napapabook ng ticket nila. Hindi ko naman pwede. Ako mahal ko kayo. Hindi, ang taba-taba mo na, hindi ka nakakalaw. Bumili ka na lang sa Jollibee ng ano, burger. Wala nga ako pera eh. Ba't uwi ka? Wala ka naman palang pera. Oo. Ako na. Hindi pa nakain. Pwede naman magbawa. Ayoko. Pwede naman pasta. Ay na ano, burger. Ano sabi tayo ng biyahe? Okay. Nakakabalik. Kumakain na tayo ha. Pero habang nagtatrabaho ka, mula ka na mula na. Wala sa next week. Parang ako ah. Kung pang lilipat na siya ng company, wala ka. Lilipat na natin. Wala, abusado na yung amo niya. Ito weekdays lang day off niya. Ginawa ng company din yung day off niya. Yes, na. Hindi mo mandatory ng bahay. Sunday. Either Saturday or Sunday. Kaya lang ah. Ayaw pa nga kaya ganyan. Ayaw. Ayaw pa Tapos yung ticket niya. Pero ano mo na uwi mo? Ako din. Kasi pagka naman nag-resign ka sa akin, pabayaran mo sa akin.
naman to. Sweet and sour kasi. Ano ba mamaya kayo mag-book eh? Sige. Huwag mo na nga lang ulit. Hindi sila magano pero ano sila? Hindi madami. Saka yung daily. Ang bato, ang tagas naman nito. Hindi nang kaya ng ngipin ko niya. Ikaw na nga ito. Sabay sila ba? Sabay sila ba sila? Ano ba naman? Papasok ng weekend before sabi niya. Sabi niya doon sa amo niya. No need na. Hindi na nun niya kasi una. Ayan. Yung nabuso. Bobo. Napakipog nito mo plastic pa pa. Ngayon ano. Sabi niya no need na. I would just stay there for 4 hours. Ganyan inano niya. Nanay. O yun. No, no money. No. Go home Philippines. Okay na. Advance. Ayun. Deserve. Free. Gusto mo ng free ha? Ayan. Lifetime free. Sampay. Ako huwag kang mag-ano ng mga nagkagaman niya. Ngayon kanin pa nila ba yun? Ay, di kumain ka pa. Salad. Balay. Ay, di. Amang, masarap to ano, spaghetti ama. Opo, masarap. Ayan na pizza. Ayan na, ano. Magkasalat si ama ay Cellphone mo. Ay, di. Ay, ano. Saan may pasok? Oo. Masarap to mamang. Ay, di. Kumain ka na kumain. Hindi nagmamaangangan si Bebe. Sarap. Oo. Magaling mo na itong kanin. Check na kayo muna. Eh, talo mo na. Naka-bouncer na ba? Ito itong bouncer. Ay, ito. Ay, sa kanya. Pangaw. Ang dali lang ito. Busy siya. Thank you. Alam mo kami. Kaya makakala ko rin. May pasok din yun. Hindi rin nag-date ng Sunday yun. Wednesday lang yun. Ako naman. Mga kasama niya, request siya, ayaw niya. At yun mo ako ha. Ano mo rin yung sabi ko rin yung, ano may placement sa inyo, di ba? Wala na tekla, ayaw nila ng Pilipino. Alam mo naman yun, tagal na. Wala ka ato eh. Basta pwede mo lang. Anak ni ano? Anak ni Ate Cora. Eh, bakit? Anak ni Ate Cora, di ba? Ate Cora kasi kay Basta doon sa trabaho yun. Kaya malakad siya. Kasi di ba? Bakit ano yung pinupost mo? Ha? Ay, hindi. Hindi. Wala ko, nakatawa na lang ito eh. Papa mo? Ah. Papa? Ito na ulo niya, papa niya. Papa, oh? Dad, dad, Date lang ba? Dito ko na lang ko. May kanin pa. May kanin pa rin sa ano mo. Dennis. Ako, kanin pa ako. Kanin pa ako. Para kahit sobra, i-ano na lang. Hindi mo ko tinatanina. Ano mo sa araw? Wala nga sa isip ko. Parang hindi na ako namili. Okay lang. 20 na kasi sila eh. Okay lang. lang naman. 21 something pwede pa rin. Tapos mo lang Kaso nakikilo pa rin sa taas. Napila na lahat. I mean yung ano, check-in. Dito na lang. Hand carry naka-handbag. 7 kilo lang na lang yun. Wala na. Ito ako. Kaya konti. Oo, kung maganda pa, hindi ko naman Kaya nga eh. Dito lang naman ang OA na nag-check. Wala nang kanin. Ano yung rice o fried rice Wala yun. Handbag mo lang. Green rice ka na rin. Sa mga natin. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na rin.
Ni Jenny, si Yoli nga kasi mamaya uuwi, wala kakainin. Yung mga nandito mo nandito. Hmm. Paano kinain na? Gutom yan eh. Nagmamakpag na sa nagmarin eh. Biglang buti, nandito na ako eh. Kaya doon kami sa labas, kamo. Nandito ako. Nabuta kayo lang? Oo, Wala. sa labas kami. Kasi Kasi nahilo naman niyo kami sila. sa mga labubo. Wala kang pasok? Ay, wala kang payong? Ngayon. Magbuka nito kami. Nung ano na lang, nung nandito na, sakto nandito ako. Kami nababasa na si Bea. Kami ng Bea. Ay, oo nga, umuulan na. Wala umuulan nung kami. Pero, hindi na pa umuulan. Nung natamaan lang siya ng tubig. Ay, oo nga, umuulan na. Umuulan naman talaga. Wala ko nakakatlog. Ganun ang gusto ko naman. Lablab lang, no, Bea? Lablab lang. Kapi na lang. Ay, blackberry pa to. Hindi ko. Pero mang basa. Ano yung pagla? Parang ano naman yan? Yung parang yung itlog. Yung parang may yung parang morsok. Parang morsok. Ay, Bea, May yellow lang. salad. Anong bili pa rin sa bayan? Kaya sabi namin ng ama, alin na lang. Pag nagpabawas, sila nang bahala. Sobra na eh. Sobra na. 7.5. Si Bea. Si Bea. Si Bea, meron din naman yan. 7.8, 7.5, 7.9. Dahil sila may mga points. Yung luggage. Yung lagi, 20.5. Meron yung sa handbag ni Bea. May handbag naman yan. Pero hindi pwedeng bulky. Yung mga basic. Kaya, Mama, hindi naman siya sina-order natin eh. ano ko yan ba yung dumating? Repeat ka. Ay, Bea, wala eh. Oo. Titigas pa dito nakalong sa aircon. Ano natin ako ito? Albi. Ano pakita ko yan? Albi mo susuntukin ka na. Yeah, ano kayo sa hotel? Kasi ikaw na sumuntukin. Wala eh. Okay, mamaya pwede i-take out para ba ako mamaya. Oo, wala pa lang pagkain. Sige na lang. Bumili ka na lang ng ano, burger, sikay. Hindi ka kasama. Wala ulit. Ilan ka naman ang din naman. Nag-iwan sila. Kumakain mo sa biya sa biyahe? Oo, pero bawal sa sobra kasi sinusunod ka. May candy, huwag niyo kalimutan. Candy sa plastic. Yeah. Candy sa plastic. Ay, sakto ba ito nung ganyan? Iwan sa meron yan. Kakainin mo lang kakainin mo. Ayun. Para makaibig din kayo. Ano ito ba kaya mag-alcohol? Plus 4 pwede, kikay. Oo. Hindi naman ito kasi maintenance na ano. Ilang oras ka lang, minuto lang, ano ka na. Ang pila daw doon. Dahil yung traffic dito. Oo. Kasi ganun kasi yun eh. Let's mag-sing.
Ay ba? Saan ba paunin niyo lang yan? Hindi kita yung Sa Demi. Tayo na naman. Hindi. Sa airport. Hindi lang pwede. Hindi ka pwede Hindi mag- pwede. liquid. Baka lang ang may Sabi yan, tubig pwede mag-aad. Pwede. Oo nga pala. Bata. Bata. May dayo pa yan. Ano ba? Hindi magalit ako yan. Oo, pero pag kami na mag-antay sa inyo. Masama ako. Ay, oo, ano ba sinabi ko? Wala siya kasama pa uwi. Dapat sa rock na? Hindi, si Yoli. Pupunta doon. Kauna? Pupunta doon si Yoli. Hindi lang makakasama sa akin. Bakit? Wala, si Mami. 4 to 1 ka. 4 to 10. 5 to 1? Oo, kasi di ba may typo? Pangit sa kanila, ginabang kolong. Mukha yung kolong. Okay, tokel. Hindi, pinili na hindi. Hindi kayo sama-sama rin. Luya. Si Ma? Hmm. Ito masarap doon. Ito to, jelly. Sige po, Ma'am. Tama na yung, ano ma, tama na yung kanina pa sa kanila. Mango na lang, mango na lang. Mango na lang. Yung pizza mo na. Ulo naman ng mga pamilyang irin. Mango naman. Pero hindi na French fries. Pagtakan kayo, manood mo lang katay. Dua. Pagtak na. May anak na yan si Tekne. Tinatago niya lang talaga sa pagkakaroon. Wala nga makikip na kasala kayo. Kanta ka diyan. Pwede magkaroon ng kanya katawan. Diet din kita. Imas mo lang siya magkaroon. Diet din ka kasi kita. Mag-exercise sa kami ni Tekla, no, Tekla, uwi na siya. Siyempre, marami na akong oras. Kailangan ko mapuyat, kailangan ko mapagod. Hindi ako makatulog. Ang gusto niya, hindi mag-exercise na ulit ako. Ito eh. Ganun ako magkala rin eh. Hindi ako nakakatulog eh. Nagkala ko lang sarili. Saka lang. Ikaw may inom. Oo. Kasi naman inom ako. Ha? Hindi, mapatulog ko. Hindi ngayon. Nahulog ka. Ano po nakahininang? Nakahininang? Hmm? Kasi ka? Order may watermelon kay Mama. Matama na water niya. Baka din mag-dito ka na yan eh. Nakailang ka? Nakailang ka? Nakadami yan. 3? O, 3 lang eh. Kaya naman eh, last na ka mo. Last na ako. Last na ako. Okay lang. Sige na. Last lang. Sige na. Sige. Oo, sige na. Ako na isa. O, last na to. Sige na. Last na. Kunin mo na to. Last na yan ha? Okay lang. Last na yan. Sasabihin mo 14 ka lang. Sasabi niya kanya, labas. Kaya ko. Ay, 14 na ako.
Mainit pa yan. Kasi hindi na mo kumain kanin. 14 ka lang? Ayan. Lakasan mo kumain kanin. Ganda na. Stress ka, stress? 14 lang? 14 lang. Pagbalik mo doon, 18 ka na na. Na. Diba? Sa bahay na naman kita. Gabala eh. Hindi. Thank you. Babay ka naman. Babay na kayo dito. Kiss mo na, kiss mo na. Alis ka na, hindi na kayo magkikita. Kiss na. Kiss na. Kiss na, kiss na, kiss na. Tama. Babalik ang week. Sabay kayo magpa-place eh. Mamaya na lang. Bibihis si Ama ang bibihis. Gabala eh. Ingat ka kayo. Ingat kayo. Ah. Thank you. Ay, ano? Cake? Nakatingin pala sa camera eh. Susunod daw siya, ano, susunod sa airport. Para maano yung mata meron niya. Hindi pa ito Tesla. Pwede ko ba yun? Yan, pwede ka kainin niya. Kaso, Ano? pwede ka baon yan. Sino? Oo nga. Na ikaw eh. Doon ka doon. Ang sama. Sa cellphone. Tagalog yung sis. Ay, nalaglag. Agun. Awan. Yung ano, ikaw mo si Tudian? Hindi, ano sabi niya? Awan. Ano sabi niya? Ha? Awan. Diretso nga ako. Wait lang. Hindi siya pumasok sa parkay niya. Ayun na. Nakikita na. Wait, akin nakukuha kita. Wait, hindi yan ito. Ayun, tingnan ka muna doon. Masuga, milk na lang. Yan, Ay, yan, ano? yan. Dali, yan. Smile, smile. Nice yan. Yan mo. Sago. Nag-price ka lang. Sago. Ayaw niya. Kasama tayo sa kanila. Oh. Pag 1 week na. Ikaw rin kita. Kay Judy. Naghahanap ko ng video. Mamaya magkakaroon ka ng video. Gusto mo may video na kaya? Sabi ko. Video? Hindi yung nga. Gusto mo lalaki? Sabi mo kailangan madali. Pakitay ka. Sabi mo nga pagbalik mo may video na. Pero kapag galit ko video yan. Oh, laki. Okay yung mic?
Tatanang. Sabi mo, tatanang. Oh, Sabi mo. Bigay siya ng parang, balik ka ng siya. Yan mo. Kasi lalo na naman hindi makikilala. Ayaw mo sa sarili. Dalagan. Uy, ba't hindi ko pinatikim sila ng cake? Sila, ano? Galing na yan. Pwede naman dala ni siya. Si Ivy. Oh, there is salad. May makeup pa dito. Ang ganda. Tekla, magugustuhan niya talaga to kasi may hawak-hawak. Ayaw nga pala. Pagtulog. Matulog niya. Ayan o. Ayan o. Kompleto. Oo. Merry Christmas. Pagdaling oras na naman si Tia Mangilali. Huwag mo yan, dyan marurumihan. Oh. Ano lang talaga sa kanya pala hinahanap niya. Oo. Hey, come on. Hey. May coke. Wag mo alisin coke ka, masisira yan. Kamay ko. Huwag mo alisin. Inumin niya yan. Oo, kanya yan. Sabi niya, hey. Sabi niya, ano sabi niya, tata na. Sabi mo, tata na. Tata na. Hindi pa, hindi niyo narinig. Di ba, tata na, hindi mo narinig. Oo. Say Dennis. Kayo ba ta? Oo. Tapaw na ang dilagin ka rin. Oo, di ba? Oo, kumuha ka na ng tampasaw. Mag-ano ka na ng Anak, trabaho. coke mo. Ano nabubo. Sila Ivy. Iinom lang ako ng coke niya May laman ba to? Wala po. Ano lang yan, sila bubo. Sila bubo lang yan. Dapat huwag mo aalisin. Kasi, pag inalis mo na yan, wala na sila bubo. Sabi nga niya, kanina pa niya nga ako ginigising. Tawag ang tawag, alas 6 sumatawag na sa akin. Sabi ko, alas 6 gigising na ako. Si tita di nag-reply. Nag-ano ko, busy na ako noon. Kasi inaano ko. Hindi, nag-text ako sa kanya. Sabi ko 11:30. 11:30 sabi niya. Oo, kala Sabi mo. mo 12 ko kasi. 12 ko kasi. Kailan sa Sunday kasi. Sunday kasi. Alam nila pang. Hindi, pagod din sila. Ay, sabi mo, dami si araw-araw. Dahil siguro na Biya. Hapon na kasi dahil may fireworks. Ang dami tao. Grabe. Oo, nakita ko nga. Pumunta ako doon. Dahil hinahanap ko kayo. Hanggang labas. Hanggang labas yung tao. Hindi naman kasi puntahan din doon. Ang dami pa rin. Ang dami pa rin kahit. Hindi in-announce, di ba? Hindi, naglaban. Dalawa lang yung naglaban kagabi. Wala. Sa ano pa? Next pa. Sa Sunday. Sunday daw. Sunday. At ikaw na nga. Uy, magano ka na. Kuha ka ng tapos para sa cake. Ayun, bilog lang naman. Para makuha natin sila. Sila Ivy. Biyam na untog. Marami ang tekla eh. Doon ka kitata na.
Tatana. Ito ka tatana. Sige na. Si tatana. Aalis na. Madudumi. Dito ka nga. Tumayo ka kasi. Ano ba yan? Ano ang tabi niya? Dito ka na. Nakala. Sabay ka na. Natabi lang ako. Ito nga, ganun. Kaya, Mia, kuhanan mo ako ng picture. Bia. Ayan mo. One. Eh ako. Ba't ayaw? Ayaw maano. Hindi pwede yung bilog, maliit. Ito na nga eh. Ito na. Akin na. Ako nakikay, ako na. Nakamute siya? Hindi. Bigyan mo siya na. Ito na. Thank you. Lay. Thank you. Ho. Oh. Ay, umba. Mahaba na lang kasi. Ano lang po yan. Hindi kasi nga kay Dayan. Dito pa, dagdagan pa si Ivy. Ito nang, hindi kay Dayan to. Ayaw niya ng ganyan. Ito kay Dayan daw eh. Akin na. Yan. Ito na. Isa pa. Ako na. Matcha chocolate siya. Akin na. Mama to. Akin na. Picture mo na. Oo. Picture mo na niya. Oo, sila yun. Ayan. Ayaw daw. Ria, chocolate. Sinabi na kasi, marurumihan eh. Nalagyan ng spaghetti. Hawakan. Ano mo yung kamay? Tingnan mo nga. Spaghetti kanina kanina. Ano mo ng wet ones niya? Ano mo ng wet ones? Ang kulit-kulit mo na lang ka naman. Magdala na lang sila sa airport. Dali nila sa airport. Sila lang nakapasok ng kanila. Pumasok mo, pumasok. Pumasok eh. Alam mo siya. Umuwi ako eh. Hindi ko kaya eh. Wet one. Tapos nag-sick leave. Pumasok, pag-sick leave. Ayan. Yung gwapo niya po na.
Hindi, ito na. Meron. Oh, ako na. Sandali lang. Ate, ate, kaya kayo lang may titik lang. Ay, kung sabak lang. Wait. Alam ko. Harap mo si Dio, harap mo si Dio, dali. Harap mo si Dio. Say cheese, Dio mo. Hindi naman kami kita ah. Ayan. Flashlight. Okay na yun. May flash naman yan. Dali. Mamaya na. Sige. Kaya pang ikot-ikot lang Tingnan mo na kay Tita. Hindi. Kayo. Ang ganda ko. Wait, anin ko lang to. Si ate. Ano ba kayo? Bakit? Kikay. Ali. Ito kahit kahit sa kanina. Kasya na ba sa inyo to? Tekla? Kasya to? Nagulog natin. Wow, ganda. Bitaw mo sa gitna. Nanilang mo naman ako na. Last ulit. Ano mo doon sa buto? Oo nga. Pero yung Ay, wag mo sirain si Tata Naya. Iya. wala ka makuha picture. Okay lang, makali mo dito, guys. Nilagay ko sa bag mo, Dayan, ha? Dayan. Sige, talagay mo. Basag na. Basag na yung coke. Ay, ito sa akin. Ito, tago ko ngayon. Basag na yung coke. Akin na nga, tatayin ko. Akin yung ano? Patayin ko. Nawala na yung laman? Ba't nawala na yung laman? Wala naman na. Patayin ko. Isa? Wala naman na. Nilaglag na eh. Solid ba? Yung bilog, yung... Hindi yung binigay yung handle. Ato pa mo.
Ayan, Bia. Ano yan? Wala, oh. Yan na nga, yung ano eh. Ano bilog ko? Yung ano ni Santa. Pag si Bia talaga may hawak, wala. Hindi na niya rin sa... May Santa yan eh. Ito payong oh. Ito payong. Ito payong oh. Doon ko mo si payong. Sandali. Bia, wait. Wala. Yung ulo. Yung ulo. Ano mo ng flashlight? Wag mo na, Bia. Bia, alis ka dyan. Bia, mauntog sa... Ayan yan, nakasal. Ayun na yung kay Bia. Bia lang doon na Bia. Asan pa ang Bia? Alis ka, Bia. Alis. Ako Bia sa ilalim. At ikaw kasi yung ako. Bia, alis ka dyan. Alisin mo muna si Bia. Mas mo si Bia. Kanya sa paa niya yan. Mama kayo na. Itas mo muna dyan na lapag mo dyan. Tama na. Ito na meron na. Ka rin, sa wakas. Sa kinatatayin ko. Huwag mo nang bigay. Huwag mo nang bigay. Tatayin ito. Sa bakay. Kay Santa Claus. Halika na Bia, dali. Claus. Halika na. Yung Santa Claus. Ano ba yan? Nakunas ka ng kunas pa. Pati ka dula ka na no. Hawak ko to. Bag niya yung bag ah. Bye. Ito, chef, ano na. Bye-bye. Mga tayo. Dito. Yeah. Tingnan natin. Kurang tong ano ko. Nukpa. Ako lang magkano yung ano. Kaya para kang ano? Oo eh. Madulas siyang ano. Mia, kunan mo ako ng picture. Mia, solo ko. Sa'yo. Pahawak mo. Kikay, pahawak natin. Akin na. Akin yung ano. Patingin. Wala naman eh. Sabi ko, whole body. Wala. Ang dulas naman dito. Doon na siya sasakay number 3. To 3 or 10.
Alin po? Ano mo? Madulas siya, madulas. Oh, yung juice ko, Bia. Leo. Diba sabi ko, Kung sa pipili ka naman ay kung sabot eh. Kuya, kung sa pipili ko, kung sabot. hindi mo na kaya yan pagkatulog mo. Ay! Uy! Hiya! May sasakyan! Pag ano naman doon sa may ano ni Bia, doon sa may inumin. Ito lagi di sandal. Lalagay mo pati ang ano, rubber. Kasama ng rubber. Cellphone ko lalagay ko yan. Meron naman ang sana. Ikay, lagay mo muna. Ikay. Kay. Ikay, ilagay mo nga ito sa loob ng plastic. Hindi ko mahawakan itong payong. Ikaw nang mawak na lahat na lang eh. Bitawan mo yung cellphone mo.没人跟我去，我跟人不想去，那就算了。
ele diz, o gato liga-se, não percebi o gajo, o gato liga. Lá acima, tem vários caminhos. O gato diz, por favor, Okay, 1, 2, 3. Those people in the chat. Mega love shout out. Ay, inaantok si Bia. Si Biko, awakan mo mabuti si Biko. Yung Biko niya. Ha? Saan? Kayo? Hindi ka na lang una, dito ka kakainin. Dala lang ako konti. Wala ka bang friends doon? Wala. Meron. Wala na naman. Meron. Saan ako na diretso? May hindi mo pinadala kay Ivy yan? Mama, nauna na nga sila. Ito umalis sila. Kami ang kiyatid na lang. Bigyan mo na. Kaya yung ano pala yung, di ba dinala ko na dyan yung ano, Mia? Yung SM? Yung SM? Isang din ako miss. Huwag dito mama yung padlock. Yung SM nandito. Yung SM. Yung din eh. Ayan o, dyan mo ilagay yung mga ano. I-doble mo. Yan, yung SM. Ano yun? Yung Ano ito doble? Yung mga, so chocolate. Siya wala nang Hindi naman, ipadlock hindi na. yan. Okay na. Para pagbalik. Sa bigat pa yan, hindi na. Tama na, Pagbalik. hindi na ako magpapabili ng kahit ano. Wala akong papaano, wala akong titimbangan, wala akong budget. Ito yung padlock. Dalawa to. Ilan ba kailangan? Huwag mo lang ano yan. Ilan? Kaya tanggalin ko muna. Ilan kailangan? Dalawa, tatlo. Dalawa lang to. Hindi nyo sinabi. Hindi naman, kaya rin naman ako. Naka-sip, naka ano to eh, naka yung puti. Ito niya. Mamaya, wait lang, lagyan mo lang doon. Dami na no. Hala ka, wala kang magagawa. Padala mo yung kasya yan. Dito yan. Ano kasi siya? Dami. Akin na ano day ko. Saan lalagay? Wala na to. Ba't mo pa yung cellphone mo, mama? Saan kaya rin mo? Oo nga. Ano ka salita eh? Oo, ang sarap naman eh. Papa, sa akin na lang ng isa. Mama! Uy, sa kanila na. Mama! Isa lang noon, sabi ng isa. Mama! Kanino? Kanino? Oh! Para ka muna dito. Kanino to? Sa'yo, kayo ba? Hindi na pinala ko, ayaw mo. Hey, happy birthday to you. Thank you, Bia. Uy, akin yan! Akin na ba? Sa akin ka naman magpasalamat. Lahat nilang Thank you, anak ayaw ko. ko diri ka.
Ay, ako nga dyan. Ito na. Ate, buksan natin ito. Ito na anak ko. Ayoko! Sa kanya yan niya. Kahit wala siyang pera pa uwi. Bili lang kanya. Kasi uutang siya sa'yo. Kasi uutang siya sa'yo. Ngayon ko yung pautangin eh. Tapos ako yung pautangin. Siya lagi nag- Okay. Sabi ko, 500 lang. Pwede pa rin. Akin na nga ito pa-charge ako. Hindi ko mag-ingat. Oh! Binuksan mo na. Ano binuksan? Ano binuksan? Ano ano eh? Linisan. Ano yan? Hindi yung basta ano yan. Ah, daga. Ano mo tayo cash card hindi nakapakasya ka din sa spectrum mo. Alam mo, ito sila sa atin. Ah, Mia! Ano ba gagawin ko dyan? Akin na pinagugutan tayo dito. Hindi mo naman para matayagis na agad. Akin nilalagay ko sa bus para mamaya. Mama, hindi mo ba alam sa pagkakalagay? Si mama naman. Bia, punta ako doon sa gilid ha, okay? May Mia yung invitation. O yun, asan niya yung yung palahas. O, di ba? Ito, alam na niya gagawin. Hindi niya pag-inuman ko siya ng oras niya sa bahay niya. Wala akong problema, maghanap ko pa ng bolsa na. Nandun na, nilagay ko na sa ano. Mama, ano ba naman yan? Magaling mo naman yan. Ay, dami ginagawa, mama, dami lahat.
lapit-lapit na. Kukunin ko yung relo, nandun sa ibang mesa, nakapatong sa labas sa mesa, sa labas. Sa labas ng kwarto ko. Uy. Ito yung mga susi. Ha? Ilagay mo na doon. Bigyan na sa ko na. Halika na, isip ako na tayo. Halika na na. Hey, Peter. Ano? Hindi kayo.
malinaw. Wala kang ano. Wala kang yung laptop niya, maiwanan niya, no? Pero po, dadalhin ko yung mga yan, hindi pwede yan. Lots of whining on the microphone. It's fun. Yes, it's a fun. After, sorry. Nga ako, nadidistract ako. Passport na MI. Ano yung nakalagay sa passport? Alam, kaso yung spelling, ikaw yung letter dapat
Ultimo letter. Ewan ko sa'yo. Alam? Pinatulog lang pa sa dali si Bia. Alboroto eh. Saan yung nakikita dito? Tumigil sa plastic pa rin. Tumigil sa ID kasama yung ID nito. Ito yung susi. Ayoko nga ng PPS. Ay wala nga. Di ba mapagigas ka? Sige ka naman, pinailan yung pwede mong padala. Kaya nga dumi sa bahay. Pagpipas ka sa amin. Agis ako ay ano, ibig ako uwi na ako ng kanta. Sige. Ay, higa ka muna kaya po ama. Sa upuan. Nandiyan sa upuan. Nahihiga na ako sa upuan naman. Hindi po ito. Ay, kaya na yung ulit sa daw eh. Diluin mo. Tatlong pirma. Distract, inuuwi ako. Pakalit naman nito, kanina pa ako. Kaya na po kami mahala naman. Sabi nga niya kanina, sabi nga niya kanina naman eh. Sabi niya kanina, wala na pa kayo eh. Kaya sabi niya, hindi ko pinapalo. Kasi sa time. Doon meron ako. Ako ikaw. Passport tsaka ano. Yung kung ano na yun. Kaya magalit naman yun. Diba? Oo. Kapit mo kayo. Passport tsaka ano.
kasi panahon ko niya. Kasi ano. Ay, ito yung Ay, hindi siya. Dito na si ate na lang ba? Sige. ito, iiwan na to? Hindi ko dadalhin. Dadalhin niya, pinarit na. Sige na ako nang papaalala ko. Ito. Mama, mag-ayos ka na. Mama, ano gagawin mo? Mga ano yun. Xerox. Kalimutan ko sa lamesa. Bakay ko. Wala ko na. Nakamadali na si kanina. Mama, pwede. Pwede ka to. Sa bahay. Sa loob eh. Power bank sa paglang. Sa ano. Pwede sa Pwede mo ba yan? ano, bakit naman hindi? Kasi akala ko, pwede mo kunin ka sa bahay mo. Kaya lang pagdating yan. Doon sa nakita ako sa may ano, doon sa nakita niyo ako. Ano lang po? Sa may Swatch. Hindi, sa kabilang Yung swatch tapos yung iskinig ko. Wala kasi yung bag mo. Madali. Pagdago, makilimutan niyo yan. Hindi nga, sige na. Huwag ka tagalin ko. Sapatos ko. Iyaw mo. Sandali. Busog si Bia eh. Nantok po. Problemado dun sa kanya, timpang niya. Pero lang talaga. Pina-stress yung sarili sa timbang. Ayaw kumain. Diyos ko, Zahid. Kala mo naman eh, ano na siya sa kanyang, sa ano niya, timbang niya, sa health niya. Ayaw nga niya ng 14. Gusto niya mataas. Kaya nga. Kasi palit na yan, nabigat na yan. Mga ano na yan dapat. Matangkad kasi siya po amang eh. Mga nasa 20 dapat yan si Bia. Pag ganyang edad niyan, 3 taon. Mama matangkad si Bia, matangkad. Tsaka payat talaga si, payat naman talaga si ate, payat din si Ika Dennis. Kaya din dati ni ano, Opo. titignan mo Ay, yung nung pilit po si ate, mataba. Bia, kikay na sa'yo na yung ano, yung papel. Oo. yung picture na dyan sa kung ano pa siya. Mataba po si ano, si ate. Nung mataba, hanggang 6 years old si Mia, mataba. I forgot something. I need to go my house, Peter. Yeah, my daughter, my grandchild flight and my daughter 7 p.m. the night. So my grandchild is sleeping for a while. I will not make a tantrums during the flight. Peter, did you sleep well, Peter? All I can hear is the fan. Yes. Typhoon number 3, still number 3. At night, we will be typhoon number 8. But the wind is so something different.
Did you sleep well, Peter? Or did you, how many hours did you sleep? May baga ang atras niya. I forgot the Xerox, my ID and my passport Xerox. I need to go and get. Even we have a typhoon, my God. There's so many people going out. Usually here in San Malo. In the restaurant mall, there's so many people eating from there because the food is satisfied and it's not expensive, the food. So cheaper. See so many people because all airfare and worker are day off today and a lot of tourists. So as you can see, you should wait until tonight, then you will fly home. Yeah, but that signal number 8, T8,
will be at night. He still did not declare what time we will start that signal number 8. But we have a schedule already tonight. But no exactly date around 7. So, thank you. Thank you. Paano na yung hangin, yung ano ng bagyo? Parang di na matutuloy yung bagyo. May bagyo. We'll see. Kahit kami pagdadasal namin para yung flight nga ng apo ko ngayon. Ngayon kasi ang flight nila. Mamayang 7. Ang ano ng bagyo tonight. T8. Yung may dala silang ano, yun yung mga parating na may dalang mga pasabay. Hindi. Hindi. Yung ano, yung matano na dito 3 months. Babalik na ng Pilipinas yung apo ko. Saka yung anak ko. Tapos babalik dito December. Oo. Ganun naman, every 3 months bumabalik dito yung apo ko. Tapos, Ano yun, may ikot naman ng Hong Kong para magkaroon ng visa? oh, ganun din siya. Kahit dito siya nanganak, kasi ano yan pandemic baby. Yung 2022. Paano siya nanganak kung pandemic baby? Dito, sa Santing. Oh, pwede? Oo, company yung anak ko eh. Company para yung, pati yung asawa niya. Sa ano, Maxim na. Tapos yung anak ko sa ano, Casaria during that time. Hotel. So nga, Ate, kain ka, may pesang tilapia. tapos na, kumain kami sa ano, London. London, dahil napaalis na yung mga apo ko sa yung biyanan ko kasi nandito, siya nagbabantay doon sa apo ko. Tapos yung anak ko, bakasyon lang. Bakasyon lang siya. 1 week. Wait. God, I forgot to close my laptop. Wait. I need to close. This one I need to bring also. I get the Xerox with my ID. I need to get my Xerox and my watch. Where's my watch? Where's my watch?
Xerox. I need to get my Xerox ID.
Bluetooth mode. Bluetooth mode. I will not ask if you had enough sleep because I know you're not. Yes, not now. No, no, no. Very, very short time. I think 2 hours. That's, and then, yeah, I need to wake up. Now I need to go again. And later we're going to airport.
Yeah. But it's okay. Just only today. And rest until tomorrow. Because that typhoon will come. Okay, I need to go now. And you go out again? You're Sarka Party Maria. No, yes, I'm going out to my daughter place because we will going to airport around 4 p.m. going to airport because the flight is 7. So we need to go to airport. Yes. Lots of wind. Yes. Better now I can put the sounds back on. I slept like the ended Maria. Yeah, I know. You should wait until tonight. Then you will go. Yes, we will see because the typhoon. No, I did not. Yes, you know. Yeah, I'm going out now to back to my daughter. Wait. I'm still full actually. It's just there's a lot of food. And it's not expensive the food. That's why I like that restaurant. Yeah. I'm going now again. Back to my daughter. Going out. Okay. Busy day today. I'm so busy. Bye. Alis uli. Busy. Alis uli. Sobrang. Okay lang. Ngayon lang. Bukas pahinga naman eh. Wala kang pasok bukas. Typhoon. Naka-reserve na yan. Ano na yan? Naka-update na sa akin yan. Diba? Sabi ko nga eh. Di ba mag-umpisa ngayong 8 p.m. din? Ngayon, mamayang gabi. 9. Hanggang ngayon maggabi darating. Tapos until tomorrow.
Kaya di ba inano na sa city, TDN? Nakita ko. Ito mo na rin? Ang amo ko din, nag-message din sa akin. Nagpapabili ng ng May pasok ka pa rin chicken. bukas? Eh, sabi niya, manulutuin ko daw dahil my friends come. Tomorrow? Ganyan ang galing niya. Ko, ano oras ka na nakauwi kagabi ah? Alas 12, pinuntahan kita, kaya tinanong kita Alauna, pasado na. O, ito mo. Grabe. No? Grabe yung amo niya, para mga... Unlimited hours. Oo. Sinusulit. Tapos sabi niya, goodbye Jackie. Ginanon niya ako, I give you for transportation. Station. Tingnan yung lagdapan ako ng basuro, tinignan ko, 30 lang. Sus, hindi pa ginawang 50. Dali nga. Buti na sabi mo. Nagano ka, nagtaksi ka. Nagbasa ko, may 20. Bus pa and one. Hindi te, MT1, MT1. 25. Kaya dito ako sa may ruwa bumaba. Oh. Binigyan ako ng license ng mga anak ko. Oh. Hanggang dala. Actually, ngayon birthday ko. Ay, happy birthday, Happy ate! birthday! Happy birthday! Kaya lang, nakalimutan ko kayo nagmamadali na ako kanina kasi nga kumain. Okay lang. Talon-ton. Yun. Mamaya dadala ko na lang kayo ng cake kasi nga may cake. Doon na lang. Thank you. Doon na kami nag-load kasi nga hindi na kami nakapag-load kasi magmula lang araw na kami nagpapak dahil nga yung apo ko di ba uwi. Oo. Bising-busy. Tapos sabi ko sige wag na magluto, doon na lang kumain ka. Doon na lang kami kumain. Dumating lang yung mga partido ng anak ko, yung mga tatay, yung kapatid, tapos yung kaibigan ng anak. Yun, kami-kami lang. Simple lang. Sabi ko hindi naman importante. Ay, kung may edad na tayo, hindi na importante yung celebrate. Kaya nga. Tama na yun. Kumain lang magkasama Ayun. sa pamilya. Oo, mga anak ko lang. Ay, binigyan ako. License. Okay lang. Diba? Sabi nga makatanggap ka ng maliit o malaki, masarap pa rin sa pakiramdam. Kasi naalala ka. Thank you. Bye-bye. Thank you.
Peter, just wait, okay? I'll just disappear. 5 minutes. I need to recharge my MPay. I need to put money in my MPay. Okay, I'm back. That MPay, so you can put from that MPay. Kind of a bus card, something like that. I have also bus card, but bus card, the cards that seem like card, but my this MPay, it's apps in my phone. We need to download that the apps of MPay here in Macau, so you can pay anywhere using my MPay apps. You just put money inside. You recharge money. You need to go to 7-Eleven or Samyu to recharge, to put money. So it's easily, if you don't want to always you have to bring money or don't want to, so it's very convenient. You can bring anywhere, just in your phone. I have a bus card also. I have a card. You need to reload also money. And this MPay, it's very easy to use because in my phone. We are upside down, Maria. Upside down? Wait, what happened? Oh, now it's better. Sorry, Peter. Now it's good. Now it's better. Upside down. When you go. Yes. Now it's good. Can you say now it's good or not? Not upside down. Looks better. I think 7 ways is sleeping, Peter. What? It was freaking me out a little, but good now. Okay. Yeah, sorry. I never know because I never see. I thought it's good because I charged the money. So I never check. Sorry na. Let 7 ways sleep. Yeah. You never type in the chat. I think he's still sleeping. So, actually, there's a lot of remaining food. Take out all the food and the cake. So, I will bring some. There's some building. We have a lift, but mostly building here in Macau, inside Malo. Some of them no lift. So Peter, I will end now here. When I go
going to airport later. So we will live again. So I need to charge first my phone. Okay. Bye, Peter. See you later. We'll catch you later. Oh, bakit? Si amang mo. Ito. See you later. Bye. All good, Maria. Have fun. Alin ba? Oh. Oh, ilagay mo siya sa loob. Kinuha ko yung passport ko eh. Sa sarili lo. Ito. Diyan na. Gusto mo yung ilaw? Bye, Peter. See you later, babus. Bye. I need to charge my phone. Ay, ate, di ano siya, hindi siya display.